Hi guys! Welcome to my channel! Ngayong araw, gagawa tayo ng spaghetti. Ito yung ating mga ingredients. 1 pirasong sibuyas, 5 pirasong garlic, 250 grams ng pork giniling, 3/4 cup ng milk, some salt, 4 slices ng cheese, 1 tablespoon of sugar, 400 grams of spaghetti pasta, ketchup, 1 kilo ng spaghetti sauce, 3 piraso ng sausage, black pepper, white pepper. Gagamit din tayo dito ng cooking oil, tsaka mamaya yung shredded na cheese para sa toppings natin. Tara na guys, umpisahan na natin pagluto. Una, ay na guys yung tubig natin, pinakuluan ko na yan, kumulo na siya. Maglagay tayo ng asin, tsaka mantika. Then, ilalagay na natin yung pasta natin. Kailangan natin tong haluin para hindi magkadikit-dikit. Ganyan, haluin na muna natin. Importante ang pag-check nito guys na every 10 minutes then haluin natin. Tatakpan ko na muna, tapos after 10 minutes, babalikan ko, i-check ko siya ulit. Ayan na guys, after 10 minutes, ito na siya. Haluin ko na ulit. Tapos tatakpan ko siya. Yung timing ito guys sa pagluto nyo, depende sa kung gaano kapal yung pasta nyo. Ayan guys, after 20 minutes, luto na yung pasta natin. Hahanguin na natin siya sa pot natin. Tapos, huhugasan natin siya. Ayan. Ouch, ang init. Kailangan hugasan natin mabuti para hindi na magdikit-dikit. Tapos, iti-drain lang natin yung tubig. Ngayon guys, magluluto tayo ng sauce natin. Naglagay na ako ng cooking oil sa ating pot. Siguro mga 2 tablespoon siya. Then, pag mainit na yung mantika, ilagay natin una yung sibuyas.
Tapos, ayan, after ng 1 minute, pwede na natin lagay yung bawang natin. Halo-haloin lang. Pagluto na yung bawang tsaka sibuyas, pwede na natin lagay yung giniling. Igisa lang natin po, guys. Lalagay tayo dito ng ng asin. Asin, yung black pepper, tsaka white pepper. Haluin na natin ulit. Ayan guys, after 1 minute, pwede na natin ilagay yung ibang ingredients natin. Ilagay muna natin yung sausage. Luluto lang natin ng mga siguro 30 seconds. Tapos, pwede na natin lalagay yung spaghetti sauce natin. Ketchup. Yung asukal. Yung cheese. Yung raisin natin. Tsaka yung gatas. Then, haluin na natin siya. And guys, isisimmer lang natin to for 15 minutes sa slow fire. Ayan na guys, dapat halo-haloin lang natin siya. After 15 minutes, luto na yung sauce natin at natikman ko na rin, okay na rin yung lasa. So, papatayin ko na yung apoy. Ayan na guys, ito na yung pasta natin kanina. Tapos, lalagay na natin yung sauce natin sa pasta natin. Bubuhos lang natin siya. Tapos, haluin na natin siyang mabuti. Na mag-mix yung sauce natin sa pasta natin.
Ayan, haluin na mabuti. I think nahalo ko na siya ng mabuti. Ayan. Ano, okay na siya. Ayan guys, after nating hinalo na mabuti, tinransfer ko siya sa Tupperware. Tapos, meron tayo ditong shredded cheese. Lagay ko siya na toppings. Ayan na guys, yung aking spaghetti. Ayan, maraming cheese. Ayan, yung masarap na spaghetti. Yun. Ayan na guys. Thanks for watching.